Hi, mga viewers. We are still here. We are still here in Barangay Saud Beach Resort, iti Pagudpod, Ilocos Norte. This is now the second video for this place. Dito'y Saud Beach, Pagudpod, Ilocos Norte. Yan. Ado pa lang digiti agdigdigos. Amon nyo na ito'y. Bunga na ito nga kayo. Tsaka mo no, nati naganda ito nga kayo. Nagtakal po na ne. Ne. Tsaka mo na at na kayo na ito. Ano't nagana ito kayo? At nagana? Ano't nagana na ito kayo kamsat? Amuda ka? Sa lusod teman? Sa lusudan tayo nagana kayo na ito. Wait Sandali lang po. Sa lusudan tayo. Dato iti bunga na oh. Kaya dato iti kayo oh. Dagita bulong na Nagdakol po na oh. Dito yung mismo nga nagdakol po na. Mabalintag saludsod ka pasat. Mabalintag saludsod. Anak kayo na Roy? Ha? Butoon. Butoon? Unong butoon? May natawag sa inahin mo, butoon. Una kaso sa mga dyan Ilocosor, dyan barangay Sawang kaso. Butoon. Tagasawang kayo na? Haan, Tagalawagak sa manong yung Nemi Ruiz. Po, dito sa paborito mo yung drama sa naaram ka Ha? Naaram ka. Dagit buy dagit dingding tinaram. Gabi kita makapatanggal di ko na yan. Nagmayit ka sugbusan. Na, Sika pa ite, agpati ko ay sir. dyan. Marang niya miro. Di narago pa yung drama, jagong kubran sa. Oy, sakti nang haramid na dyan drama nga Tiagong Cobra. Dyan Crisanto Sagrado. Ay, sir po. Iti 1980s na dyan. Ay, paborito mo yan sir. GP nakakman na din sir na ano yung ano na yan mabuyot yung set trabi ay Uncle Mission alright. ang tay narit ti asawam sir Ada dungdungwin kanto. Yan. Ni Nelson Rupas. wall Yan tadi si Jesse Mandaya. Dungdungwin kanto. Da Nelson Rupas kini Rowena. ang si kay sir Amang sakti nang arami di istorya, sakti di bida. wall sikat dira Oh, Nelson Rupas. nagsaw ka kita kabis kita magboy mo kay Wagas lang ako nalukbag ko talaga na eh. At dadapitas nga, love story pa yung naramid mo, sir. Para sinahit sa day. Kid daw. Wow! Ah. Talaga paborito miti, idol miti para ko. Nemesio Arizabal Ruiz, senyor. Sakti nang arami di drama. Sakti di bida di Jeriden. Ang bugay rin din ako. daw So, di kid daw. Jay katipunan kan jay pagsanhan. Di puro. rapes Sa bali pa dyan pa. At marami kami lang nila, agaw-awid kami, ay tanga drama. Kade? Uwan, awambot pala ko na yung TV di sir. Una. At pepeso yati, magbagaray, kami pang klungusan. Hawa na, amok ata ulam to maya kang biyadera nagsikat na dyan. Butoon na to. Ito ko na dyan. biyadera jay pa ti kapanagan deta dia Wana, adakam jay lubot. Asi dagkam tilapas. Jay bantay bimbaboy. Maya tata, tubo? Ipaklubon sir, ipaklubutal daw, nagibasa ka, dirmanong na nung. Jay, inigamak tilagip tinabala was 1995 to 2004. Sak naman tabumbo. Ito, kahapon lang. Tayo alauna. Ito malam. Nung dumani ka na tayo sana, disirasan sa motor di sir. Konsehala kidi. Nuhana ka konsel tilawag di agad tsaka mo lang. So then nagusot helmet tilawag di 2094 ay di 1994. bawal dahil siya bawal lati Wala ta siya tinang rami di ordinansa na nalidisgrasya nga rod na operar ta ulok. ada lapag jak pagana namin ng sir kaputa ta kami rito ay amom sir ada antik na bakudan na kanak gapukin ka Abay. jadi pinagpasmasam ko ti permi nga sumagawis Dati lo siya kan. ayo
Baka- Nakatagtagal daw. Baka sinmabay dat daw. O sir, ya. Yung karbi ko, kupekan. Opo. Ang pisil ka nagbasbasan sir. Ore lang sa gawiso ko lang. Naarap ka lang sir. Ada aja agdeng-deng tina aram. Oo, una yun sir, makapaarap. Karbi ko. Sikat kinemer mo sa. Wah. Apaw. Pag may pinag-check sa kawiso, buka na pinag... Gupili mo yung bagat nemer ni sir, hanggang mo na nagkatawa. Yung bagat nemer ni sir, kinamambuman. Wan. Hindi si Jessica, sir. Bapay lang. Ada ang maawa sa jay. Sikatan. Ngam tiyang ko ta dito Facebook. Agibasak ti sobrang iti 8:30 ti bigat sa alauna ti malam. Kasi man lang nakarakaro ti alauna, nakarakaro ti labmi kang jat, kang so magkaroon magustuhan da. Wala kang talaga. Ikarok mo dati so umabot ti 1,000, 2,000 ti viewers ko nung day aksesaro. Adamat ba set at no adatut viewers mo adatut lang di tandan mo kasi alay. Oh, nate so na matiti. Royal Bano ko, ang kanaon doon na tangkad yauni na, mauni na pitas ba ni basa na, may style ora. Ako na. Masingaw kay sir dahil sumubra tayo. Te pagyanan na rumbling la pagyanan na te about news, de tanong mo. Ang basa matal daw kag. Oh, anda lagi tinapalabas. Maan. No kasi ngawa kayo. Subrata na kayo. Han, adi si Jesse eh. Nagyan kan sabay DWW di sa. Isutin mo na, DWLW, iso ka na di Crisanto Sagrado at Jagong Gubra. Ipus mo pala, ito, binisya, katuno makita naman, dito, bingitang. Dito. Itoy? Dito, kinindayaw. Ay, kumusta ka bro? Ay, bakit sinakam mo? Janaga mo. Iya, magpain ka. Alan, Kung sinakam mo, dami na bro. Alam mo. nagan mo. Dave bang. Ha? Dave. Dave. Pilyadong. Kabasanan. Kabasanan. Ay, Kabasan, sir. Kabasan. Dave, Kabasan. Ni mother mo, ito yan na. IJ Manila, sir. Manila. Apa ada jay? Yan, sir. Ni tatang mo rod. IJ Ligaya, sir. Ligaya Pagudpod. Apa ada jay? Naububra, sir. Sino kadum dito ay? Di inang, sir. Nilulang mo. Ito yung saod. Yan, sir. Ni tatang mo, ada jay Ligaya, Gobra. Ni nanang mo, di Manila. Ni ading mo ay? Alat to, sir. Apa hanga gawawid na nanang man? COVID mo, sir. Ha? COVID mo. COVID. Gabuti COVID. Ang namawon sa baling kakaidan tatang mo. Awan, sir. Oh, baka nakaturog ka na sa balik kakaidan na. Awan. Aw makit-kitam. Awan. Awan. Met ang rod. La ibagang mo kinanang mo. Panawagan mo, nagawid ka na nang. Mailin ni tatang. Hamuurayin nga sa balik kakaidan ako na. Gawid ka na. Gamuhan na ti COVID. Kaya naman, takawin sa Nagpakas dyan ka adwami, nag-video da, nag-video kami ng kanta. Nag-produce kami ng Ilocano ang kanta. Sa amin ipanti YouTube. Sila music video. Nagpakas dyan ka, nag-collapse ka naman sa adwami. Nangitara danon. Tipay, nasikat ka, akan ka nasikat kay Mr. and Mrs. Tordaya. Yay, Kalimpay kumantay, ay Mr. and Mrs. Torda. sino si Mrs. Sentor da? Kay taga Ilocuso. Kung ito yung kantahan ay yayan. Jalay ba? Torda. Bunte, Mr. and Mrs. Torda. Ito yung duo. Pwede di kasi mo sa. Na, Oras sabi di kasi mo. hindi kasikat ko. Oras kat. Oy, di panawang ngam tira. Ang petibay. Ako ba tibay? Wala na, Crisanto Sagrado ka at Jagong Gubra. Dapat ang dausap di, jay nagkabat ka di, ano sir? Di. Di na awan ti panunot mo. Napangkin di skirt ti Pauls. Amnesia. Kung amnesia ka. Ti lagi ako mo jay ko naman. Kung di ka mo. Ay, jakam ko. Kung ti aras di, bisa taras jay. Malagi pa eh. Tinararamid ko da DWLW Ako dilyak eh. Baka. na
Yung binalik ka dito play. Angelo Oraro. Ang hello raro ka daday. Oh. Naglumong ka yan di kasaw. Yan ti pose. Kung may mati nagpilas na balasa kiting. Hamon. Kari ka, ano, gaputi man sa kari. Dati yun pa, ni Komandat Kitanggo na. Yak mo na mo sir. Ama, ni Rafael do jay. Biyak mo ni day nga sir. Ang hello raro. Nagkasakit. Timalab na jay. Di malam ba day sir. Oy. Ya kamu sir no sigat nang arab de yung drama idi adada sat nga na adada titipuro ti parte ti kagayahan. Iyag kapsa. Nagkapsat. Well, handa maka ako ka tada yay nangala ka dakwa nga pagtitiro mo na ito. Ya kamu nalipata kami de yung drama. Naling ka nga tayo. Nagamit yan na yan sir. Indas ng drama sir. Rider tayo man. Well, Dati ko nang nga binanagtad ti Abadilla. Well, Ito ni ano parang. So na dyan ni Angelo Oraro na dyan. ang hello raro. Ginamnesia ka sir. Namnesia Tapos pati bakras. naragregti naragregti Bakras. Kasarede 19 kasarede ni Carmelo Victoria. Tapos, diyan ka mo sir, nung basang yung diyamok kitang heluraro eh. Yan nagpila sa balasang ka, may nakain ka sa yunti yan ah. At tutupak nga palaw, ay danaw. Likod na. Ipaw. Nung Jack Manilo Jack ni Rafael na dyan. Katabadong ko, pero di ka makagargari ka na naman. Magbagip. Nagpinas na magbagip pula la. nagpinasti pa nagasasong ni sir ito drama ko. Kung ito, ang guri-guri ka mo doon sir. Hindi ka tinikat na, ala na, pagkan-alay na, kung lalagay. Alay ko, kung lalagay. Diyan mo noon nga drama. Ngayon kaadot nga siya eh. Mabali siguro pa yung naibasa kang surot eh. Diyan mabali pa kasi siya eh. Nagmayat. Kaya kapsa, hanak makaakar dito ang mga viewers ta. Ada kita mo kan avid fan tayo ti drama. Dahil gitu ito ta. So, diyan na malanagan mo kumpad. Roger Viloria sir. Roger Viloria. Kuwan sir. Ato Viloria ti pagudbo, di ba? Kuwan sir. Ngam tipo sir, Tagayjay San Juan kami sawa. Diyan Ilocosor. Kuwan sir, sutay bagbagam na tayo ado dyan sawag nga sa buton sir. Oo nga, mapapanag. Ohen. Oo na, so. Viloria. Balcubero na kita ato dyan. Magkaway, magkaway. Balcubero. Kanay nag-JID. Viloria. Ada tu dia tu kita taga-sawang kita ka. Kita mana kita taga. Awan kita ni Milagros. Tema sang avid dos sa na taga San Juan ni Arnel Sambos Unido. Ni Panji Francisco Belaruso. Magustak sa jay. Imod sa rata, malaro ko. Sabangan kan sawang karuba da. Karuba na ta sir. Oo. May kami kita karbunga na yan. Oy, kumusta ka dito sa Santa Ana Cagayan? Nagbiboy to ni Tangatan. Jet na kay nakakamay igit ti bye-bye. Tangatan sa Santa Ana Cagayan. Nagiti ari sa family. Dati ni Rema, Yadaw Ruiz Godoy. Kumusta ka dito Rema? Ni Manong Romy. Ni Rodel. Kumusta ka dito? Ya? Ito madikit ni Liobi Bagawis Sandagyo. Ni Gira Sainet Pagirigan. Liobi. Thank you for watching. Ni Kay. Okay, thank you. Awan nagbibigusay. Hindi pala buyan, hindi kita madamat video na. Okay, thank you. Nabuyo kabsat iti panagayuma ti iket. Ayuma ko na na. Amo ka ta nagiganak mo ti ibabay, ti tangatan. Nagsigsigayak amin ang pagkalap. Napagpadasak pa iti timmaba na. Nagtakder iti bukod tiyo. Pating. Napadasak pa iti ginuyod ti 38 kilos nga kora po. Naban ni itak. Nakaturog wak iti guyo dumawi kat nakakastoy man din nylon. Naputipot men na imak. Hakumad basit na ikat. Magtrapaho ta. Kaya ti may isang asta. Palawig gani na ko ng Santa Ana.
Ipalawig. Wala sir, malay ko eh. Kasi sagrado naman kami dahil. Kit ije pa, Viva Santa Ana. Part, Luglugan mo ti kabal mo sila. oh, Nagpinas dito yung magpagpaso yung naman talaga. okay. Makapaare, makapainlove. Naglamunin tabusis mo sir, nagtangka no. Hello, lang. Ano iba ibisok ba na kita datoy? Tiger Mats mga viewers, nakainuman tayo da. Sirok ti butoon nga sat ka butoon nga, dakkel butoon na ito yung napanantayo. Ket namamu ti kita Biloria. Kabagyan ka no diya sawang nga San Juan Ilocosur, Biloria. Amin. Dagiti kita na nadladaw nga nagdigos. Hello, di ka pa na uma. Ito kayo pala bigat ah. Ay damo yun lang. Nay, live ka nga mabuybuyan ah. Oo. Nito di Pangasinan. Nito di Pangasinan. Anong ilig di Pangasinan yan nyo? Ha? Dagupan, Pasurubyo, Binalunan. Okay, sa balit pa imas pa nagdigos iti bigat, ti aldaw, sa balit mat iti malem. Medyo dati oras tayo ng past 3, dandan ni alas 4, amsat. Dada pa lang dito barangay Saud, Pagudpud, Ilocos Norte. Hindi man kita nag-video. Video shot para iti panakay-upload, panakay-video na kita kanta, inisponsoran nyo kapsat. Bagata itay nga nag-collapse ka ni Rogin, hindi na kabilang tipudo, tapi ka na. Maumadayo da pa lang amin. Mapanda pala ito yung banda natin nga banda. Sa baling nga beach resort na ito dito yung Saud. Ito mat banda na ito kaya mo no. Sa baling mataking kuka na ito ngayon pa nagkunak at adad na nga nabimpilas dito Saud. Ngayon sakupin lang di barangay Saud. Ito yung sa baling pa yung beach resort. Kaya sat barbaring na makakita ito mati i-develop tayo nga baling nga beach resort. Tapos nagbalin to nga Nemars Beach Resort. Ano kaya kasjay? Tada kayong viewers, sponsors ket nagbakasyon kakit umeka ito ag picnic iti Nemars Beach Resort. Nabitas ka ba niya? Makakita tayo nabitas nga asidag nga napinas nga lugar. Tapagbalin tayo nga Nemars Beach Resort. Napanangan na kita nagbidyon da. Makadayo da pa lang kami yung kita. Isumad la iso. Kondo matan. Uno. Simang at na kata. Ang katang igit, di ba ibete anda? Awan na matan. Andan kapsat. So medyo sublir tayo. Awad na dito yun. Balik tayo. Kas makita nyo dyan windmill. Pulpuligos. Windmill kapsat. Ganyan mo na ito ay umurti daluyon. Nukas to yung oras, medyo nakagudwan ti atab. Amoy ito ako ng atab. High tide, atab. Numot low tide, ati.
unuugot, panagati, panagugot, panagatab, no ag high tide. Kaya nasawan, no agugot, no agati, bumasit ti danom. Adala kita space no kang haan nga danunin ti danom. Ngayon no natay agatab, dumakkel ti danom, di kita space nga awan danom na, ukupa rin ti danom at agatab na ron, ag high tide. Wala ka nga low tide, kan high tide. Sat. Nabunog tayo magmagnan. Di tayo man nakita na kita mapanday i-video ko mga madamat video na. Laro Jean, ni Jappy, ni Jessica. Ada na kita i-record amo nyo i-video na nga kanta nga inisponsoran nyo. Madam-dama, ag-video tumad Jay Anthony Gawiran kani Shasha, kadati kantado na Born for You, nga nisponsoran ni Kapamilya Bebe Santiago. Yan. Kaya nga sa hindi kita pala rin madamang lugag. Pumugot kayo! Adaman lang sunblock yo. Dati natay nagtulid na nyug. Nagtulid at nyug. Okay. Siguro dati ti mauding nga video tayon. Malaksin into no bigat. Ipalagip ko kayo gabsat into no bigat dirmanong nemi 6:30 to nga mangrugi. 6:30 into no bigat dirmanong nemi. Padahanan nyo sa baling istorya. Ngayon dito pangiwaragawagan tinapili nga best letter of the 4th week. Itibulan sa September. Gagawin kamsat. Apay Jacob. Jacob nang ipanon na kita danumi tay. Itay hanggang na pa dyan? Nakita mo da? Awan da? Awan. Nutoy da. Awan dito kita mo Dito ba ni bagatayan da? Nagpakasi ka mo, te? Awan na mo dyan. Dito ba ni bagatayan da? Mayat ka, no? Nag-fix damat ko. Anak ko na da. Nayatin ko na damit. Mayat ni Ate Regina mo na namin. Jail. Dahil ka nun eh. Say hi. Hi, there. Hi viewers. Here. Here. Oh. There. Hi, viewers. Say hi, viewers. Eh, kita ma. Look at the camera. Look at the camera. Camera. Here. Sini. Hi, Grandma. Sige. Pero siguro mauding viewers tayo ay video tayo kapsat ta. Ito no bigat manin, mataanin nyo. Ito no bigat, dirmanong nemi, 6:13 to. At kami ni-schedule tayo ko vaccine. Second dose tayo. Ito no bigat, palubos tayo po kapsat. Okay? So, we are here in sa Saud, Pagod po di Ilocos Norte, Beach Resort. Tikas nga oras, nagpindas nga buyaan, tikas nga oras. Dito igit ti paypay. Di ba, Lubi? Di ba, Maria Cristina Ragirag? Di ba, Eleanor Bersusa? Di ba? Alokin ni Arumin, Vincent Corpus. Heruel Agunay Ramil, kumusta? Grace Baklig Antonio Sinam, ano yung Sinam? Milagros Ruiz Padilla, ni JB Itabak, sa tawag ni Rema Yada Ruiz Godoy, kung saan Santa Ana Cagayan, ni Rosaline Valenzuela, ni J. Anthony Gawiran, ni Bong Alcanyaga,
Freda Sabado Reyes, Sherry Marcos Besas, ni Rema. Hamumot mo yan, damagin nyo kami tayo da. Arlene Oliviano, Joybel Adami Castañeda, Juan Uno Enrique, ni Etram, Uno ni Mari, Sabal, ni Oro, ni Axia Mawirat, sa tawag ni Rema, ni Juan Uno Chique. Hello, say hi. Ni Richard Dudes Dumulay. Hi. Milagros Ruiz Padilla. And ni Liobi, Milagros. Okay, thank you very much for watching. Okay, sign off na ako. Ito bigat man yung palubos na po. Thank you very much kala kayo. Happy watching and thank you.